Hindi ko ka nabigyan. Pangipasyon ni Maya Manalita ang pagkasapatos. King Panangayta, inaus ng Jesus bilang ikatwa at tibuhan ng tiga-tiga. Diningan ng upayang makapalwal ka ng mga roh ay Espiritu at saka ang pinagilinan nga na. Iyan ko magdala na luman kikiyang mong pamaklakpe, subali mo kinyang at ukot. Ni pamagalan, ni biglasan, iyan ko magdala, dapat magsandayas kayo. Nga napakaya, saan pa mong balik ikiyang ipaglayunan, kaya ko manatili ang aking pamaklakoy king banen nila. Mangyara ko ulit na gano'n o pakinundaman king ganito na lugar, makuha ka rin at ipagpagyo in alikapokal ng isyu ang tingtutol lang ng karera. May wala ng nagulingwa at pinara ng taong insukat ng sumisi at maibulot karagdagan ng kasalanan. Pero ang bakal at demonyo, karing taong alipanan ng karera at kiskusan daw na at kaya bahaya ang takalang tao ating sakit. Terutama kepada yang balita di kelihatan karitas. Maya-maya po kailangan pagkikita po maya-maya po kailangan masipin. Kung wala mo po masipin, kaya nakadyo ng bulot siyo. Kung wala mo ng bulot siyo, batiin niya mo isa yung maya-maya po. Kaya po kaya po, ang kakal ng bari, aming gawa ating paris-paris, ating abe-abe, ating diwa-diwa. Eh, ang pwede kawani, nung ali, magkasakit siya ng meto. Nung labay tayo po, yung partinan ng kinakamang katawan, mag-umpisa tayo ng punto. Di kinakamang mata, sigurado, at wala. Di kinakamang balubok, at wala naman. Pati po din bus-bus, di kinakamang araw, at wala. Nung labay tayo, di kinakamang dapat, at wala naman. Di kinakamang bitis, at wala naman po. Pati pa, kung yung nangyay na kamang katawan, kung laway pala, at yung muna kami partner, di kaya kamang dito pa, ating maragul, at ating malaki, pares-pares, abe-abe, partner-partner, na natin. Tidwa-tidwa, abe-abe, pares-pares, di kaya kamang gamit, ang ating talang ako. Malyarin mo yung yamo, pero mas masakuli, numatwala. Pwede naman kung mabiling tao may mata, may balubog, makasakay gusto sa araw. Pero masakit, hindi na. Karagdagan, gawin tayo. Hindi na kamang sapatos. E muna sulit yung meto, pagalain ka pares. Hindi ng chinelas, hindi na kamang tingga, tingga malaki kayo, tingbabay. Huwag na wala na yung kapares na, e muna sulit, itang meto, kulang na nga natin. Di kinakabong salamin, di mata. Ay naman kung pwedeng ingeko at ilang salamin, itang netong bakatiyo. Magkasakit tao. Di kinakabong magpantalon. Pwede tamong magpantalon, netong yung bites. Itang netong, makatoyo rin, itang legs. Di kinakabong shorts. Pwede netong mo, yung bitis natin taka. Kaya nga, atin niya naman netong. Siguro, kaya ang paggamit, atin mo yung kutsara, ako ba, ito. Agamit mo naman ng kutsara pag-dibidi. Pero mas masakli at mas komportable ang mga nung ating yung kapas at ito. At yung nangyari mo ang bagay, sigurado yan atwa ay mangyari ng yan. Pati kung ipaman, bakit ang dalawas na maging magana, determined ng talan hindi kinakapapama. Partner halaman. Halimbawa po, ingkari, tinagin, bago, ingdita, pwede mo na yung makulang mo yung dikit, pero kung mo na yung ingredient, ingdita, partner namin, bago. Imprito masan, manyaman na ano mga pinyang kayabe,
King kape, manya-manya ng ating pandesal. Makalalo yung mga prasya sa iyong pandesal. Pag sinuso mo na yung kape, lalambot na eh. Nung iyong magpapangan, yung panag ng tamo, gagawa tamong tiltilan. Matantaw at yung maging kapartner. Malyari naman yung magbibili mo niya pa lang, dapat lalo yung ating manyaman, o ang ating niyang kayabe. Bakit kaya sasabihan tamo kung yung gano'n hindi dito-dito, pares-pares, terno-terno, pabiyari. Hindi ka tamang may basa ng Ebanghelyo, nung tignan tayo, Jesus, tibura na lang na ginagawa, tibura na lang, tituwa-tituwa. Tunggal-tunggal, tituwa-tituwa ng tibura ng Jesus, hindi na ginagawa. Bali mo lang may mula kung parang misyon ka, kaya nabili na nalapa. King kaya nakatulad dili-dili, abe-abe, sana, king karela, mamagobra. Sinigurado ng Jesus, king naman dili-dili, balkanita, mayaring igobra. Mayaring tunggal-tunggal na lang mo, kung natapos mo yung akang sarili, kung tituwa-tituwa ka, o tinapos ng Jesus, yung tunggal-tunggal na lang mo, kung tunggal-tunggal na, mas makalapapapot talaga. Bakit? Tituwa-tituwa. O hindi po yung pamagalan kay Pablo, ng Ebanghelyo, ngayon na doon. Na po yung pamagalan, mumulang dili, ing matili-dili, madalas siyang malilili. Ing matili-dili, madalas siyang malilili. Ing misyonary ng Apostoles, bayo na po kayo. Dati lang atasan, dinaliwa, nakapatuloy ng mis. Dapat ngayon, ito sana ng Jesus, manuman sa mga tao. Pakayang karimasakit. Kapag maglagpega, nung matigil ka, mota malilila ng dalan. Ay nakubuhin sa piyang malilila, nalika, kaya pinasakit ang karilang pupunta. Yung malili, muli lang sabihin, akaliwan na, nung nana talaga, yung karilang misyon kayo. Mota, imbis na yung mayang kabalita, yung karilang kapanaral, yung kapanaral daw, yung tungkol, yung salita, akaliwan na, nung nano talaga, yung pupunta na kami. Nung ating lang kayabe, nung tidwa-tidwala, ating mamiye, magandang karela, nung nano, yung karela, dapat gawan. Wala yung magandang tao naman, yung kailangan niya, o tagilang dili, mabali yung gawan mo, as nakabayang parandaman. Dapat o ang ating kang kayabe, panakin mo agad sa salese. Yung seminaryo, malyari yung mabili-bili ka mo. Nung kukulang mo lang mo yung sarili mo, kikirang kwarto, nung inakapyasa ang pasawa ka gabi, nung madalas kang mabili-bili, sigurado kang malili. Itaboy mo muna. Yung katwa, botang ating kang kayabe, lakwas kang iibe. Balo na lang ang Jesus, imay nalapatin kaya talaga. Kung na lang subukan nung magbiba na talaga. Kaya, tinubog na lang. Nung hila, magdiliti nila, balo na, ngayon isa't-sat, hindi na rin ang nag-aawang. Balo na, nung piyabe nila, maging matibela. Nung ating lang akay-tabe at kayabe, hintay ang pamaglabe, maging matibela. Dapat, nung magdiliti ka, botang may nakakalo, hindi magpasgal kayo. Nung ating ng kayabe, ating managtabi kayo. Tawag yung matidili, yung kinatawag kayo. Kaya siguro po, madalag kinatawag kayo, kung madalag kayo, yung may makisawa lang, baka dito, ating lang akayang tabi, hindi. O baka naman mga mga at singgel, ako pa rin may makisawa, hindi ka rin pwedeng maging akayang tabi. Hindi mo rin pati, hindi mo makisawa. Pero hindi ka rin pwedeng akayang tabi. Itamuan mo mana, at itamong katuloy tingin. Mapalyarin ang aliway kasawa mo, mapalyarin ang matintay ang tabi mo, hindi ka penari, hindi ka kapatid, imam mo, o kaya ikatang mo. Mapalyarin pala ang asawa, pero hindi ang kasangga, miyaliwala. Kami na po akayabe, at akayang tabi, hindi. Sigurado atin at atin. Pati Jesus, malyarin ang maging kasangga, o ang balo mo, alam ang kayabe. As na po kasanting, yung resulta,
Inyang una, ang Ebanghelyo ni Jesus, figura na lang ito. Inyang tawin ang dati ng Ebanghelyo at ang konklusyon na. At din ang apostol, may tagumpera, may kapanulan, at may kapanulan at atagidala ng mga Espiritu. Hindi ng sabihan, agaw-agaw, kung anong ang dapat ang gawin. Pero palagay mo, tumatili nila, edadingawan mo ito. Edagawa iing sarili. Etamo agyo, hindi na kaya tamang ating kayabi at kasaw. Nung bisa tamang magpalungke, hindi na tamang biye, dapat tamang ating kayabi. Dakal makasadyang pasaw kay katang. Dakal makasadyang namang sumaw kay katang. Dakal isang makyabi kay katang. Boto, paano naman mong agdinidili kami? Ipuklat niya ang sarili mong kanariwa, bangkagita, aso pagdaka. Ipuklat niya ang sarili mong kanariwa, at nangyawat ng sao. Tandapan mo na ewan mo iniganan na. Wow, magaling tama. Dapat nung matintang kayari, tapos tama yung mga rin. Tandaan tamo na natin ikalong punto, umunang ikmatili na madalas siya malibig. Dapat ingating kayari at kanyang kayari at kayatabi, lakwas siya at malibig. Ikmatili, madalas siya malibig. At ingating kayari, lakwas siya at malibig. Panwala nakakasala ng Ginong Diyos at iyan mismo yung maging kayari tamo, abayan ng tamo, kung nanuman yung gagawang tamo. Buklan para din ang sarili, pasaw tamo, at itamo naman, sumaw tamo, dakal niya yung paraan, hindi kakamutan ng kanyang kayusan. At balo tamo, hindi kakamutan sarili, kung makanan tamo, makasaw. Ingapigdili, madalas siya matibili. Dapat ingating kayari, maging niyang matibili. Amen.